Napakagandang araw sa inyong lahat dyan, mga boss. Ayan, nasaag naman ako dito na sa dagat eh. Alright, so nandito na naman ako, nagsamog-samog sa inyong mga page. Ako po si Boss Jong. Sa hindi pa nakapalo sa akin, na sana i-follow nyo naman ako para maging ano na tayo, mga friends na tayo, magpalo-palohan na tayo dito eh. Yan, sa inyo nakikita mga boss, nandito ako ngayon sa Toledo Port. Nakasakay na ako sa barko kasi nabutan ako ng mga kulimlim na dito ba, mga gabi-gabi na ba. Kaya ayan oh. At nung nakasakay na ako sa barko mga idol, hindi ko na sinasang makaabot pa ako ng Sunset Riders ba. Yan, nakita nyo dyan Sunset Riders. So medyo may nakaali pa dyan na ano, yung latayanan pag naog mga boss ba. Yan, pero sa nakikita nyo dyan mga boss, nindot pa dyan kayo yung palibot natin dyan, no? Saka may makita pa tayong mga bundok dyan, no? Alright, so sa nagtatanong kung saan ako pupunta, so nandito ko ngayon sa Port Toledo. Punta ako ng San Carlos Negros Occidental. Ayan, kasi kukunin ko yung ano ko, boss baby ko. Kaya nagmamadali na ako kasi nabutan na ako ng gabi-gabi iba. Kaya nandito na ako sa San Carlos na port. Kababa ko lang, baba ko lang. Alright, may kasama ako dito nasa likod pero hindi ko kilala. Di ba? Kaya ako lang sa dito, naglalakad na ako at nagwa-music kahit walang music kasi isa lang yung cellphone dala ko. Yan yung ano, itsura ng terminal sa ano, San Carlos. Di ba? Napakanindot, di ba? Pero nakakatakot pag ikaw lang mag-isa naglako-lakaw dito ba, no? Wala kang kasama ba? May biglang lumihok ba? Pero napasarap yung music natin, di ba? Makinggan nga natin eh. This is the song diba? Ang ganda natin dyan, no? Diba? Napakaganda ng boses ko, no? Kaya maminaw talaga kayo sa akin kasi ako yung champion noon nang kumanta ako sa CR. Wala akong katunggali kaya medyo nanalo talaga ako, champion best in CR. Punta na ako dito sa labas, sana kuyugan nyo ako para sa iba nating content pa ba pagpunta natin doon sa Negros. Ayan, sana samahan nyo ko at sana i-follow nyo ang aking Facebook page, Boss Jong. Maraming salamat at magkita-kita tayo sa next nating content ng mga video. Maraming salamat mga boss at nag-ingat kayo palagi. God bless. Blah, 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 blah.